Ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano gawin ang default web browser. So first, i-click natin ang start menu, i-click ang settings, tapos dito, piliin natin yung apps. Click natin ang apps, punta tayo dito sa left side natin, i-click natin ang default apps, tapos dito sa web browser, dito natin i-change ang ating web browser. So i-click natin ito. So ngayon, ang default niya is Internet Explorer. Change natin ito. Dito nakikita natin na mayroong Firefox, Google Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge, at Opera. Nasa sa atin kung anong web browser ang pipili natin. Pero ngayon, ang pipili natin is yung Google Chrome. Kasi ito yung most popular ngayon. I-click lang natin ito, makikita natin na mayroon ng Google Chrome. So, ibig sabihin, ito na yung naging default natin. Ngayon, i-verify natin ang Google Chrome kung ito ba talaga ang nagiging web browser. Punta tayo dito sa Start menu, i-open natin ang Google Chrome. Tapos, dito sa taas, sa gilid, click natin ito. Tapos, i-click ang settings. Dito sa left side, i-click natin ang default browser. Sinabi niya dito na Google Chrome is your default browser. So, ibig sabihin, ang default web browser na natin ngayon is ang Google Chrome. Every time na mag-browse tayo ng internet, so yung Google Chrome ang main web browser natin or primary browser. Sana may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat.